guys! Hi guys! Hi guys! Welcome back to my YouTube channel! So ngayon po is magmi-mystery box ako! Mystery box ba to? Wait lang. Bakit naka-plus? Mystery box. So eto guys. Nabili ko to for only 99 pesos. Dumating to kanina ng mga 2 PM. Alam ko nga guys, hindi na siya darating kasi. Ang alam ko, umaga nag-deliver yung Lazada, pero first time tong hapon sila mag-deliver. So ayun. Sige, kayo muna yung unang papatingin ko. Sitting on my throne, I ain't got no time for the troubles in your eyes. This time I'm only looking at me, myself, and I. I'ma do it on my own now. Now that you're alone, but you're looking for a clone now. Ano nakikita niyo guys? Anong laman? Sige. Bunot tayo guys. First. Ayan siya guys. Ayan ano? Wine lip tint. So kaya pala wine. Wine siya guys. Wine siya. Wine ang pangit. What the heck? Tingnan na may kulay. Hindi ako gumagamit ng ganitong kulay. Swatch natin siya guys. So, ayan siya. Ang pangit kasi nakakaitim siya, oh. Ito nyo naman. Saka ano siya, guys? Matte. Pero, titingnan natin, guys, kung worth it ba yung 99 pesos. Lalagay ko na lang dyan yung price. Yun, sa'yo. Ilan na lang kaya yung laman? So, number 1. May isa pa. Wala na. Wala naman. Ano yan? Oh. May nakalagay, make up for you. Para sa akin, make up. Ayan, oh. Make up for you daw. Ano to? Oh my gosh, eh. Oh my god! Ang ganda! Makeup brushes. Oh my gosh. Ang ganda niya guys, oh. Sobrang soft. Ang ganda, oh. Tapos nakalagay makeup for you. Ang ganda. Lambot. Magagamit ko to. So guys, lagay ko na lang yung link ng seller. Basta hindi ko lang alam kung mailalagay ko.
Tignan natin yung iba, guys. Meron siyang merong pang eyeshadow. Tapos, ito pang eyeshadow din to, guys. Kaya lang, ito is shader. Next is for lips. So, 7 lang naman yung laman nito. Next is etong angled eyeliner. Angled eyeliner siya, guys. Ayan. Susunod is etong, oh my gosh, what am I doing? Etong eyeshade stick. And next, ito na yung last. Ito yung last, guys. Yung ano, pang brow and pang lashes. Ayan. So, ayan. So, ayun na nga, guys. Feeling ko, worth it naman siya. Diba for only 99 pesos may brush ka na? Tapos, meron ka na ring tint. Ilalagay ko na lang yung price dyan sa screen. So, guys, don't forget to like this video, subscribe, like, and share. See you later, guys. Bye-bye.